Magluluto tayo ngayon ng ginisang labong, bamboo shoot. So kung nakikita ninyo, nagpapakulo na ako ng tubig dito. Pakukuluan muna natin yung ating labong. So, welcome back sa aking channel. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, please lang, mag-subscribe na. So, ang gagawin natin dito, pakukuluan lang natin siya ng mga 5 minutes, half cook, para madali siyang maluto mamaya. So ito na, after 5 minutes, check natin. Pwede na. I-drain ko muna to and then isusunod natin yung baboy. Ngayon ang susunod naman yung ating baboy. Pakukuluan lang natin and then hanggang mag-dry siya, maprito sa sarili niyang mantika. Kailangan maging golden brown. Okay, ating takpan at babalikan natin. So golden brown na siya, igigisa na natin. Natin yung bawang. Sabay na rin natin ang sibuyas. Sunod na natin yung ating hipon. Sabay na rin natin yung ating patis. Saka yung ating brown pepper. Kaya muna natin kumulo-kulo. So ngayon ilagay na natin yung ating bamboo shoot. Yung ating labong. Ito palang labong, nung na-drain ko, hinugasan ko uli siya. Mas maganda kung hugasan nyo ng malamig na tubig para madaling mawala yung init. Hindi madurog yung labong. Natin, tapos balikan natin ulit. Okay. Tignan muna natin kung malambot na. Pwede na. Okay na lambot. Ayan. Lagyan natin itong saluyot. Mas maraming saluyot, mas masarap.
O, ayan. Luto na. At maganda sa saluyot, hindi masyadong half cook lang para hindi siya magsasagi. Okay. Ito na yung ating ginisang labong with saluyot. Okay. Hanggang sa muli. Maraming salamat sa panonood at huwag kalimutan mag-subscribe. Ito na yung ating ginisang saluyot. Salamat.